Ako na din. Congressman Rodante Marcoleta na patayo sa galit kay Governor Henry Uminal dahil sa kademonyahan nito sa kanyang mga nasasakupan. Uminal ayaw pang aminin na mga equipment niya ginamit upang i-demolish ang mga bahay ng kanyang mga residente. Pero bago natin umpisa ang ating topic na idol, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, Really ko bilay. Really ko bilay. Really ko bilay.